niyo dito? Sila, Kuya Bruno. Nakapasok na ba sila? Hindi ko alam, pero sabi nila inaanda daw nila yung plano sa pagtakas kay Mama B. Itatakas si Mama B? Mira, huwag kang maingay. Baka may makarinig sa'yo dito. Ako, jujombagin ko talaga yung dalawang yon. Asa na sila? Ate, bakit ka naman pumayag sa ganun? Mira, mas pasisiguro natin na okay si Mama B kung kasama natin siya. Bakit? Ayaw mo ba siyang makasama? Ate, syempre gusto kong makasama si Mama B, pero hindi sa ganitong paraan. Joy, delikado niyang ginagawa niyo. Paano kung mahuli kayo? May plano naman daw sila, Kuya Bruno, eh. Magtitiwala ako sa kanila. Joy, di ba ang sabi ni Ate Kari, hindi dapat natin silang pagkatiwalaan? Ate, itigil mo na to. Umuwi na tayo. Sige na. Pasensya na, Mira, pero hindi. Nung pumayag ka na tulungan tayo ni Miss Ever, di ba sabi mo oras na para suklihan natin si Mama B? Kahit anong kapalit. Yun yung ginagawa ko ngayon, Mira. Ililigtas ko si Mama B sa ayaw at sa gusto nyo. Ate, ayaw lang kita mapahamak. Sige, sige. Ganto na lang. Samahan ko si Joy. I'll make sure na hindi siya mapahamak, Mira, okay? Promise ko yun. Rafa, sigurado ka dyan. Sigurado ako. Lagi naman ako nalalagay sa trouble eh. So at least, it's for good cause, di ba? Para kay Mama B. Ano, Mira? Bakit mo ginagawa ito, Miguel? Bakit? Hindi pa ba obvious? Mahal kita. Pero bakit ngayon? Bakit hindi? Why waste time? Ito ang gusto ko at magkakaanak na tayo. Alam mo, pinag-iisipan ko pa, Miguel. Ayun ang problema eh. Isip ang pinapagana mo. Ano ba talagang sabi ng puso mo? Magkakapamilya na tayo, Eva. Ayaw mo ba? Hello? Ma'am, may info na po kami sa Umampon. Nakuha po namin sa missionary group. Okay. Send it to my phone. Kakaloka mga kuya. Ano ginagawa niyo? Mag-alala, tulog lang yung mga yan. Teka, anong ginagawa mo dito? Siyempre ba naman, ipapahamak niyo si Joy. Bakit niyo itatakas si Aling Parang? Hoy, Kari. Ang kaibigan mo ang may gusto nito, hindi kami. Gusto mo? Subukan kita? Sige na. Kain lang. Sige. Anak mo? Ilang araw na kasi hindi ko siya nakikita. Hiwalay kasi kami ng papa niya. Miss na siya? Oo naman. Ako din barang may anak. Hayaan mo, kapag gumaling ka na dito, makakalabas ka rin. Pwede pa, Iram. Sige na. Sabihin ko lang sa kanila, huwag sila mag-alala. Sige na. Pasensya ka na, Barang, pero hindi pwede. Baka matanggal ako sa trabaho. Ay. Sige, ganito na lang. Ikaw na tawag sa kanila, sabihin mo sa kanila, okay, barang. Sige na. Sige na. Kuya naman, bakit naman ang BBI niyo? Ang bigat ng BI, ha? Hoy, Kari, siya ang nagpumilit na gawin natin ito, okay? Nagbayad pa nga siya eh. Problema? Wala. Kuya naman, siyempre desperado na si Joy. Hindi niya alam yung ginagawa niya. Huwag niyo na siyang itamay sa mga ginagawa niyo. Hoy, Kari, may isip na yan, no? Malaki na yan. Huwag ka mag-alala. Namin pababayaan yung kaibigan mo. Tuwala ka lang. Makakuya mo kami, oh. Kuya naman eh. Mana, Kari. Okay na. Oh. Pumayag din naman na kami napasukin yung mental. Pero, hindi natin itatakas si Mama B. Kakamustahin lang natin siya. Okay? At Ate Kari, sasama po kami. Okay na. Okay na sa mga kaibigan mo. Smile na. Smile na yung prinsesa namin. Tama na yun. Okay. Halika na. Kayo dyan, magbantay lang kayo, ah. Sige, sige. Wait lang. Hindi ako papayag.
Sasama ako kung sasama sila. Sige, sige. Makinig kayo ah. Ganito yung gagawin natin. Gabi-gabi oh. Ang sakit na dito ako. Tusok-tusok sila dito sa akin. Ayoko na dito sa bahay. Sila lagi nila ako away. Lagi nila ako pinapagalitan. Ang pagod na ako. Ang sampay nila dito. Okay lang kayo? Uwi na tayo? Ha? Okay lang kami, ha? Oh, gana na ako sa inyo. Dalawa. Oh, Joy. Uwi na tayo. Ha? Tatakas ka namin, Mama B. Takas niyo ako. Ate! Hindi natin siya itatakas, diba? Alam nyo, kung gusto nating itakas si Mama B, tara na. Kailangan na natin umalis. Tara na, uwi na tayo. Ayaw ko na dito. So first, kailangan mo mahanap si Luz Viminda Cruz. Yes. Okay? And then after that, you have to do whatever you can. You have to find her na... Yeah. What? Wait, I'll call you back. I'll call you back. Masyado mo naman yatang sinasagad yung sarili mo sa trabaho. No. Sinipon lang ako kasi paiba-iba yung weather. Mabuti pa magpahinga ka muna. What? Nag-iisip kami ng paraan, Mama B, ha? Malalabas ka din namin, ha? Malalabas ka namin. Huwag ka matakot. Mahal din na nito, eh. Lalabas ka namin, Mama B. Pupunta tayo kahit saan mo gusto, ha? Ayaw ko kahit saan gusto. Ayaw ko ilog. Kasi ilog may tinapon doon. Ang kabalog sa asol. Ang kabalog siya. Ayaw ko doon. Anong ilog? Ilog. Tapon. Tapon doon. Meron. Lumutang doon. Uwi na ako. Bakit? Hintayin niyo ko ah. Ang takot ako, baka mahuli kayo eh. Ang takot ko baka kayo. Ganito na lang, ganito na lang. Pangako, uwi ako ah. Hintayin niyo ko dalawa. Hintayin niyo ako. Lalabas ako kasi sabay natin hanapin yung anak ko ah. Hahanapin? Anong pangalan ng anak niyo? Hahanapin mo namin. Lulu! Gusto niya tawag ko sa kanya yung Lulu. Lucia Angeles yung anak ko. Hahanapin namin. Oo. Sige na, uwi na kayo. Alis na kayo. Baka mapahamak kayo. Sige na, mahal ko kayo. Mahal ko kayo. Huwag ka mag-alala, huwag ka mag-alala. Inakot. Ipipipit. Kasama mo na yun ako pasyente. Ha? Hindi ko rin lang. Ako. Ayan na. Nanyo kayong dalawa. Ginawa ninyo, pwede yung ipahamak yun. Tomas, huwag niyong pagalitan si Mira. Ako talaga yung nagpumalit na puntahan si Mama B. Eh, kamusta ba si Barang? Mukhang hindi ho maganda ilagay niya dun eh. Nahihirapan daw siya kung ano-anong gamot yung tinuturo ko sa kanya. Natatakot ho siya dun. Sa tingin ko, hindi nakakabuti kay Mama B na nandun siya eh. Wala naman hong problema sa akin kung talagang nagagamot siya dun. Pero sa tingin ko ho, iba yung nangyayari dun eh. Lalo na't alam ho natin na si Tita Deborah yung nagdala sa kanya. Huwag kayo mag-alala, nagtanong-tanong na rin ako. Para paano ba natin mahanap yung anak ni Aling Barang? At hindi ako tumatigil pagdarasal para kay Barang.
Alam niyo si Mama B, hindi pa rin tumitigil sa pagbanggit sa ilog. Sa tingin mo, Mira, ano kaya yung nakita doon ni Mama B sa ilog? Hindi ko alam eh.